Ito na ngayon mga kababayan yung mga nagbabagang uh, balita. Talaga niya Mr. Maravillas, nagbabagang balita. Talagang nagbabaga pong uh, balita. Di lang nagbabaga, talagang naglalagablab, nag-aapoy mga kababayan. Kasi sabi sa mga balita ngayon, nagbanta mga kababayan si National Security Advisor Eduardo Anyo. Gagamitan namin anya ng puwersa ang uh, sinumang mag-attempt na windangin ng ating bansa. Referring doon mga kababayan sa secession na pinopos ng dating uh, Pangulong Digong. Pero anya Mr. Marabillas, di ba si Anyo, dating opisyal ni Digong? Dating pong opisyal. Pero yung mga dating opisyal po ng dating Pangulong uh, Digong, pati nga yung mga barkada niya, hindi kumporme sa mga sinabi nito nung isang linggo. Sabi nga ni Montolfo, best friend na journalist ni Digong, para niyang wala sa sarili. <laughs> Dapat na niya tigilan na ni ah, dating Pangulong Digong yung paggamit ng fentanyl. Kasi napanood ko niya, nung magsalita siya, nung isang linggo, parang wala na sa sarili. <laughs> you see? At sabi mga kababayan sa balita ngayon, malamang si Pantalyon Alvarez na inappoint ni Digong. <laughs> Bakit ba naman ninyo, Mr. Maravillas, may power pa to appoint si you know, si Digong. Wala na sa posisyon. Ina point po. Doon sa <laughs> papresko niya sa daba na siyang manguna dito sa movement na ihiwalay yung Mindanao gawing uh, Mindanao Republic. Sabi dito sa balita ngayon, malamang mapatalsik as congressman. <laughs> What? ba? <laughs> uh, diba? Sari-sarian niya may Mr. Maravillas na kamalasan ang uh, sinasapit ng mga dumidikit kay Digong. Talaga po. O tingnan ninyo yung mga dikit kay Digong nung kanyang administrasyon. Si Bato, si Bungo, pati yung kanyang anak na si Inday. Ayon. May kaso sa ICC. <laughs> yung mga uh, barkada ni Digong sa Mindanao at kasama sa SMNI. Ayon. Pati si Pacquiao. <laughs> <laughs> si Pastor Kibbs, namimiligrog masara yung kanyang istasyon. <laughs> you si Kaya dumistansya kayo dyan. Talaga niya, Mr. Maravillas, tama yung mga sinasabi mo na si Digong at yung kanyang mga kasama, sila man lang ang gumagawa ng kanilang mga problema. Sila man lang po. Pagkatapos ituturo, ituturo po yung ibang tao ngayon ang itinuturo yung ating uh, Administrasyong BBM BBM ilat e ng problema po nila Sila yung may gawa Pati po nga si Inday So gagamit na mga kababayan ng puwersa Yung ating pang uh, Yung ating uh, uh, Gobyerno Siyempre Nag-usap-usap sila nito After na Magpakawala po Ng uh, mga Maanghang na salita yung dating uh, Pangulong uh, Digong laban sa Administrasyong uh, Bongbong Marcos. Uh, ito po, mga kababayan, yung balita ngayon sa Daily Tribune. Sabi diyan, secession would be met with resolute force. Sabi ni Sekretary Anyo, government vows to crush Mindanao secession. Kaya pala po kahapon, nagpalabas ng ganitong statement si Armed Forces Chief uh, of Staff uh, General Romeo Browner. Ipinag-otos po ni Browner sa kanyang mga sundalo na nakabay sa Dabao Region to remain united and stay vigilant anya against enemies trying to infiltrate various sectors of society to challenge their unity. Di kaya, uh, anya Mr. Marabilias, sa uh, mauwi ito sa martial law. <laughs> Kung kailangan po mag-declare ng martial law, Uh, at least doon po sa Mindanao region, doon sa Davao region, baka naman anya Mr. Marabilias. Magalit na naman yung mga anti-Marcos. Parte yun ng power, mga kababayan, ng isang Pangulo na nakapalaman sa ating uh, konstitusyon uh, to quell rebellion. At kung uh, namimiligro na, yung mismo ano, yung existence ng ating uh, pamahalaan at ng ating uh, bansa. Gusto ng windangin po. Iikon mag-alboroto po si Digong. Ginamit niya yung marsyalo po. Di ba yung minarsyalo niya sa Mindanao? Nang umataki po yung uh, Mauti, Mauti Group, yung uh, Marawi Siege. So bakit yun po tama? At ngayon ay mali kasi wala na siya sa posisyon. At siya yung uh, target. So yun po, mga kababayan, inaalerto na yung mga kasundaluhan natin doon sa Dabao Region. Yun ang otos mismo ni General Browner. So ito, sabi rito, Duterte Alvarez could be held liable for sedition. Sabi po ni Congressman Romualdo ng Kamigin. At sabi dito mga kababayan sa balita, malamang si Alvarez po ay ma-expel as member ng Congress. Ito na ngayon ang uh, usap-usapan po, mga kababayan Ah. <laughs> Will, former House Speaker, Davao del Norte 1st District, Representative Pantalyon Alvarez end up getting kicked out of Congress for advocating Mindanao's secession. Ayon, mga kababayan, nagpa nagpapuin kasi siya. <laughs> Di man pwede na namamangka siya sa dalawang ilog. Incumbent congressman siya. Mga kababayan, pagkatapos, nandun siya sa secession movement ng anumang attempt mga kababayan na paghiwahiwalayin hiwa, hiwa, hiwala, hiwa, yung ating bansa is a criminal offense. It is against the law, against sa our constitution. Sumama kasi siya doon sa ano, sa nawawala na sa sarili. Sabi <laughs> Sabi ni Montolfo, eh wala siyang kadala-dala no noong panahon na Speaker of the House siya, nilaglag siya. <laughs> ano ba? Nilaglag siya, mga kababayan. Nidigong, tinik-over bigla ni the little girl. <laughs> But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Yung ating mga Marcos Loyalists, sa buong mundo na hindi pa po nakakasubscribe dito sa ating channel uh, Magsubscribe na po kayo para malabanan po natin yung fake news and propaganda Ng mga kalaba ng ating Pangulo Yung mga anti-government propagandist and vloggers po Like and share na rin po ninyo ng ating video At huwag na rin po ninyo mga gababayan na skip yung ating mga commercial ads Para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas sa mga naghahana uh, po ng malinis and Spaces fitness gym, punta na lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific and other airline companies, local and international. And bills payment for Meralco Bills, Aleco Bills para dito sa aming uh, mga taga-albay. PLDT, etc. Kahit saan bansa po kayo gusto na mag-travel, ah, pwede na kayo magpa-booking dito sa amin. Online booking po, pati sa mga hotels, para makamura po kayo. May bayad center na rin po kami dito at Paymaya. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor, Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Yan po yung aming Innova. Lagi na pong matao sa amin. Na-set up na rin yung mga bagong uh, gym equipment namin. May treadmill na rin po kami. At saka, ito mga kababayan, yung bago naming uh, product na tinitinda. Eye Glow Serum. Whitening po siya, o. Oh. Tingnan ninyo. Yung anak kong architect. Negosyo niya po ito. Uh, before and now. Yan. Yung mga inquiries ninyo, dumiriso na lang kayo sa kanyang FB. Raise Maravillas on FB. Three times effective than your ordinary collagen serum with anti-aging brightening formula. Imported po siya galing uh, Korea. Uh, ito naman po yung dati nating product, firmax Firming and Le Lifting Cream. Uh, pinapahid lang po sa mga pulses in affected area. Mahinang po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Otomax uh, Regen Serum. Sa mukha naman yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong uh, itry. Neng siya Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo mga kababayan sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos na ayos pa. Ayos na ayos na niya Mr. Maravillas. Tumigas na niya yung ating uh, Pangulong Bongbong. Ano, Mr. Maravillas? Kailangan talaga magpakita uh, ng uh, konting uh, konting resolve at tapang. Kasi sabi nga dito sa amin, pigpa para inanas. Ano ang niya Mr. Maravillas? Yung ibig sabihin ng inanas? Umaaboso. <laughs> Kasi tingin nila, yung perception nila mga kababayan sa ating Pangulong Bumbong Marcos, napakabait. E, totoo naman po, na napakabait yung na ating Pangulong Bumbong Marcos. In fact, hindi sila pinapatulan po. Yung mga pagmumura laban sa kanya, yung mga uh, paninira, humiliation po, tulad ng tawaging adik, may presidentian niya tayong adik, bangag, ini e, niya po yun, ano, hindi niya po yung pinapatulan. Pero ibang uh, ibang uh, urulay na, sabi nga dito sa amin, ibang kwento na po, paglalabag na sila po sa batas, lalot at state na yung buong Pilipinas, yung interest ng ating mga mamamayang Filipino na gustong uh, pag atiin po tayo, gusto pong windangin na yung mismong ating bansa, ibang kwento po yon kaya siyempre nagmeeting yung National Security Council at ito yung pinalabas nila na statement ngayon. Siyempre sa utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi man ito magsasalita without the, the blessing ng ating Pangulong Bongbong. To send a strong message dito po sa dating Pangulong Digong na hindi sila mag-aatobili na gumamit ng puwersa. Kaya nga po ngayon may mga sundalo na doon po sa Dabao. Huwag kayong magreklamo. Baka maya-maya magpapresko naman yung dating Pangulo. Sasabihin, sabihin uh, ano anya ito, Marsha Luna? <laughs> Inong panahon po ninyo, ganun yung inyong ginawa. ng uh, manggulo yung Mauti Group, uh, dyan po sa, ano, sa Marawi. Hindi yun na ng ating Pangulong Bungbong. At they have experience nung uh, panahon ng kanyang tatay. Yung mga tinatawag-tawag ninyong uh, people power na baka matulad sa uh, kanyang tatay yung ating Pangulo? Ayan ba, ayan ba yun na maulit muli? Ano kayo, siniswerte? Di ba niya Mr. Marabilias nag-attend yung ano, mga supporters ni Inday na mag uh, ng uh, protest rally doon sa Liwasang Bonifacio? <laughs> <laughs> Hindi nga po mag-100. Uh, Kaya nga po, uh, tina, pinagtatawanan sila nang mga Marcos loyalist, tamaan niya si Mr. Marabilias na kukunti lang yung mga DDS. Kukunti man lang po sila. Maingay lang po tulad ng mga dilawan kasi yung mga DDS po, hybrid. <laughs> si Digo po, hybrid dilawan. O, oh, ito lang po ang na, natipo nila. oh <laughs> Sara na daw po. Ang ibig sabihin, ah, gusto na nila nga uh, si Sara. <laughs> Hindi mag-100 po. Uh, close up natin, oh. Bilangin ninyo. Ah. <laughs> ah. Hindi po mag-50, oh. Hindi mag-100 ang bilang ng mga supporters na dumalo. So, ang tanong, nasaan yung 32 milyon? Eh sabi ko, yung 32 million, yung 31 million doon, mga Marcos loyalist, yon mga kababayan ng dahilan kung bakit 32 million yung boto uh, ni Inday kasi sinuport siya ng mga Marcos loyalist. Yung excess sa boto ni uh, President Bongbong, yun man lang po yung mga DDS. <laughs> yun, nagpanalo po kay uh, Digong sa pagka noong 2016, mga Marcos loyalist. Kaya walang uh, dapat na isumbat yung mga Duterte Sila yung dapat magtanaw ng utang uh, na loob sa mga Marcos Hindi maging Pangulo si Digong kung hindi sa mga Marcos loyalist At sa Kasinday po, hindi magiging Vice President kung hindi sa mga Marcos loyalist Kasi yung mga DDS po, kukunti lang sila Kaya nga po sa analysis ko, yan ang rason hindi pa humihiwalay si Inday kasi sinisika pa siguro na ma-indoctrinate mo na <laughs> ah, yung mga ma mo na ma-brainwash mo na yung ibang mga Marcos loyalists na sumama sa kanila pag uh, hindi nila makuha mga kababayan malamang sa malamang umuwi na lang si Inday sa Dabao <laughs> Kaya importante po yung unity ng mga Marcos loyalists. Huwag na kayong gaganon-ganon. Iba po yung agenda nila po. Yung tatay gusto nang windangin. Yung ating bansa. Kasi hindi na pagbigyan. <laughs> o diba? But anyway, adya Mr. Maravillas, bumagsak na yung ano, yung uh, trust rating ni Inday. Tinalo na ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Pumantay na nga po. Pati si Martin, sa Trust Rating, pagkita ko po sa inyo. Ngayon po, ito yung uh, pinakang huling survey ng RPMD, RP Mission and Development Foundation. Ngayon po, Boses ng Bayan, 2023 survey. Yan o. Performance and Trust Ratings of Top National Officials. O dati, sa mga survey, mga kababayan, Laging nga uh, lamang si Inday. O, oh, ito na po. Naungusan na ng ating Pangulong Bongbong Marcos. President Ferdinand Marcos Jr., 80%. Performance ratings. Trust ratings niya, 83%. Si Inday, nasa pangalawa na lang. Dati number one siya. Tuwang-tuwa yung mga DDS. Kasi talo pa yung Pangulo. Ngayon po, naungosa na 78% na lang siya sa performance rating. Tapos, 80% sa trust ratings. Si Migs, 75% performance rating, 78% uh, trust rating. Naungosa na ni Martin Romaldez ano? si mix Tapos, pumantay na haros kay Indayo, 77% na yung performance rating. Ni Martin, at 79% yung uh, trust rating. isa uh, statistics po, statistically, tayo po sila. Bakit? May margin of error po na uh, plus or minus 1%. So pumantay na po si Martin. <laughs> ano kayo ngayon mga DDS bloggers? Uh, iyakan kayo ngayon. In, I think, uh, four years mga kababayan away tayo sa presidential elections. Matagal-tagal pa. Kaya ipagpatuloy lang ni Inday at ng mga, ng kanyang pamilya. Yung pamimirwisyo sa ating <laughs> Pangulong Bongbong Marcos, imbes na makipag-cooperate, tulungan po, dinidistabilize ng kanyang pamilya, yung ating administrasyon. Kaya nagpadala na po ng mga sundalo doon. <laughs> sa Davao Region, baka niya ma-infiltrate e 'yung Davao pa naman, nakipag ano, nakipag uh, sisterhood twinning sa isang ano, sa isang lungsod doon sa China. <laughs> Alam na dis, mga kababayan kung sino nasa likod ng Oh di ba? So going back mga kababayan dito sa sinabi ni Anyo, any attempt anya at secession would be met with resolute force. So gagamit sila ng puwersa. Anyo warned that any attempt to secede would be met with force citing the government's responsibility to uphold the territorial integrity anya of the Philippines. The national government will not hesitate to use its authority in forces to quell in-stop any and all attempts to dismember the Republic. Naintindihan ninyo, ano, ah, uh, Tintamaw at uh, Pantaleon? Akala ninyo, ah, uh, may sympathy pa sa inyo at uh, may influensya pa kayo sa dati ninyo mga opisyal. Mga professionals po ito, they will, ano, follow uh, and observe strictly the chain of command wala na kayo sa posisyon. Eh, Siyempre, ang susundin ng ating mga uh, officials, yung ating Pangulong Bumbong Marcos. At uh, sino yung ano, sino uh, yung susunod doon sa uh, dating leader na sabi ni Montolpo, para niyang nawala na sa sarili? <laughs> At sabi ng ating uh, Pangulong Bumbong Marcos, kailangan na niya siguro na uh, patingnan kasi baka epekto na ito ng uh, pagagamit niya 5 to six years anya siya na gumagamit ng uh, fentanyl. Kaya niya ganoon yung kanyang na uh, behavior. So concern siya sa health condition, mental and health condition po, overall uh, overall uh, health condition ng dating uh, pangulo. So hindi yon po paninira, kundi pag uh, ano, sabi dito sa amin, pag makulog concern. Kaya ako na ko sa inyo, yung mga kaibigan po, uh, very close sa dating Pangulong Bongbong Marcos, punta ninyo si Digong. Kung talagang mahal ninyo, huwag ninyong gagatungan. Uh, sabihin ninyo, kalma, Mr. President, pwede ka naman tumakbo for senator. Gusto mo mag-vice president ka sa 2028? O ngayon, malapit niya ng ano, Anyway, number 2 sa survey. Si Tolfo yung number 1, Erwin Tolfo. Number 2 siya sa survey. O, di ba? Di siya sa pagka-senador at uh, iboto na mga sumusuporta pa sa kanya. Hindi yung gusto ng windangin. Mga kababayan yung ating bansa. So, sabi rito, he also appealed to the public to remain vigilant against attempts to sow discord in call for collective action towards a peaceful and prosperous future for all Filipinos, Anya. The strength of our nation lies in our unity, sabi po ni Anyo. Any suggestion of secession that only runs counter to the Constitution but also threatens to undo the hard-won gains of peace and development, particularly Anya, sa Mindanao. He highlighted the success of the Comprehensive Peace Process, and bringing an end to the decades of armed conflict in the region leading to a transformation from volatility and violence to one of progress, stability and hope grabe po yung pinuhunan Ah, uh, dugo yung kapital ng ating mga kasundaluhan hindi lang yung ating uh, armed forces yung PNP yung ating mga mga uh, previous uh, officials ng uh, bansa at ng Mindanao pati po yung mga nagrebelde the secessionist ano movements yung mga members ng uh, MILF MNLF buoha yung ibinuwis nila at ngayon nakipag uh, uh, peace ano nakipag uh, na sila sa ating gobyerno guguloy na naman po ni Digong kaya hindi pumayag po pati yung Bangsamoro Nagpalabas sila ng uh, mga statements at yung mga gobernador ng uh, Mindanao, kinundi na nila yung naging statement po ni Digong. Kaya sabi ni Anyo, we emphasize that calls for the division of our country only serve to undermine our collective progress and prosperity. The comprehensive uh, peace process, Anya, which has brought an end to decades of armed conflicts, in Mindanao must be vigorously safeguarded and built upon. hiboti yung mga politiko po, at ah, tulad ni Digong, utos lang ng utos. Ipapano yung mga sundalo, papano yung mga nasa printira po, na nagbuwis ng buhay po doon para ma-achieve lang yung uh, lasting peace. E ngayon na nakuha na po yung uh, lasting peace sa Mindanao kasi nakipagkaisa na yung uh, dati mga rebelde sa ating gobyerno. Bumasok na nga po yung, iba sa pagkapulis at pagkasundalo. Dating mga guerilla. Tapos, gogolo ni Digo. Talagang hindi sila papayag sa ganon. Kaya po, si Alvarez, malamang sa malamang uh, mapatalsik po sa, ano, sa Congress. Ito na ngayon yung pinag-usapan po. Expulsion proceedings coming Solon once Alvarez probe Over Mindanao secession plan. So, in hot water, mga kababayan, tuloy si Alvarez. Eh, napakaganda na sana yung kanyang, ano, ah, kalagayan. Tahimik yung kanyang buhay, congressman siya. Although wala siya sa posisyon as a speaker, ipumasok eh, siya dito, dumikit siya kay Digong. O di, ah, nadamay siya sa problema. Magnet po ng problema si Digong. So, ito yung balita, pwede siyang mapatalsik sa Congress for advocating Mindanao secession. Yun ang pinag-usapan ngayon. This question will be answered sooner or later as Kamigin Lone District Congressman Jordan Jesus Romualdo urged his colleagues in the House of Representatives to investigate and should the, the evidence warrant initiate expulsion proceedings against Alvarez for his supposed role in the secession movement inapoy po ni Digong Ikaw na niya kasi matanda na. Ikot-ikot ka sa buong ano? Uh, buong uh, Mindanao. <laughs> yung intention man lang po ni Digong para makataka sa possible warrant of arrest ng ICC. <laughs> At dahil daw siya, kontra siya sa, ano, sa firma, sa People's Initiative, Charter Change. Pero nung panahon niya, inadvocate niya yung Charter Change. <laughs> hindi eh, lang nagtagumpay mga kababayan kasi pinabayaan niya. Eh, di ba yung plataforma niya, federal? Eh, hindi na po napag-usapan yung federal? E jiki, e tokang tukang-tukang na lang ang ano? <laughs> buong ano, buong uh, termino niya. Doon na lang naubos yung panahon. Pagkatapos later part po, pandemonium. Pinasara yung mga negosyo. <laughs> you see? So, Sabirito, sabi lawmakers and ordinary Mindanaoans are gravely concerned over the potential implications of such separatist movements on national unity and stability, Sabi po ni Romaldo kahapon. Romualdo said, the secession proposal has far reaching effects on the values of sovereignty, unity, and rule of law in the Philippines. It took many decades anya in countless lives lost before Mindanao experienced relative peace. Ito yung sinasabi natin po. Pinuhuna nila uh, pawis at dugo, dugo at pawis, para ma-achieve yung relative peace. Tapos, yung nanggugulo, yung dating Pangulong uh, Digong, wawa sa akin lang po, dahil sa uh, pag... <laughs> paggamit ng... <laughs> you see? Ipikto lang po ng ano? Ng uh, fentanyl. Now, Anya, that it's on the road to prosperity. It's frustrating that people like Duterte and Alvarez are willing to throw all that sacrifice in the name of self-preservation, sabi po ni Romualdo. Romualdo and his son, Governor Javier Jesus, Romualdo says, Kamige. Camiguin, an island province in northern Mindanao, is vehemently opposed to Duterte's self-serving plan to divide the nation. Pag-sarili lang niya, para lang may mataguan po sa paghahabol ng ICC, i-surrender na lang niya kasi Mr. Marabillas para doon na siya sa... <laughs> Asan ba yung ano, base ng ICC? sa The Hague, Netherlands. Eh, wala man siyang problema doon. Kasi si uh, Robin Padilla, Senator Robin Padilla, sasama daw siya. <laughs> Ayos na niya doon. Uh, doon eh, nasa ibang, saray na niya ako dyan sa kulungan. Walang iwanan na niya. Pupunta ako doon. Isama na niya ninyo ako, sabi ni Robin Padilla. Pag uh, i-arrest si Bato at yung dating Pangulong Bongbong, Wah! Oh, Bongbong, <laughs> dating Pangulong Digong, Wah! and ngayon mga kababayan, as a uh, result nitong mga ano mga kaganapan ngayon, may appeal yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Ito'y ginawa niya doon sa kanyang uh, uh, YouTube channel, sa kanyang uh, vlog, nanawagan siya ng pagbabago, magbago na niya kayo, Bagong Pilipinas na po eh. O, magbago na. Stop. Stop crab mentality. Sabi ng ating Pangulong Bongbong. No room anya for mudslinging, demolition jobs. So sabi niya. Sabi ng ating Pangulo. Tigilan na na anya, anya ninyo. Young crab mentality. In, uh, he calls for unity and positive change in Bagong Pilipinas. Marcos Jr addresses accusations from former president Rodrigo Duterte and emphasizes the need for a collective effort towards a new Philippines. "There's no tolerance anya for crab mentality in bagong Pilipinas. Hindi niya pa intulutan po na i-pull down nitong may mga o may mga utak talangka. Di para anya Mr. Maravillas na sinabi lang ng ating pangulo." na yung dating Pangulong Digong, utak talang ka. <laughs> Pwedeng i-interpret pong ganon. Kasi po, mga kababayan, pinalabas, unang-una, pinalabas ito ng ating uh, Pangulong Bumbong Marcos na kanyang panawagan after noong ano, uh, relentless attacks na ginagawa ng uh, dating uh, Pangulong Digong na nagtikpo po noong isang linggo Di ba na doon sa kanyang programang Gikan so, ay Gikan sa Masa? <laughs> Para sa Masa, eh, hindi na siya doon magkano kasi pinasara. <laughs> Suspended. <laughs> Yung programa mga kababayan ng uh, MTRCB. Kaya ngayon, papriskon priskon siya. Tapos nagpagader po ng uh, prayer rally na punong-puno ng pagmumura. <laughs> So, sa kanyang uh, latest vlog, mga kababayan, sabi ng ating Pangulong Digong, ang tagumpay niya ng panawagan na ito ay nakasalalay sa ating pagkakaisa sa isang bagong Pilipinas. Walang puwang ang mga paninira at paghahatakan uh, hahatakan pababa. Hindi lang po gustong atakin pababa yung ating Pangulong Bumbong Marcos. Pero niya, Mr. Marabilla, bang inaatak pababa, lalong Tumaas yung uh, approval and ratings ng ating Pangulo. Yun nga po, lumampas na tuloy kay Inday. <laughs> At si Martin, mga kababayan, pumatas na kay Inday. Yan ang uh, resulta po. Unahin natin anya ang ating bayan. Magbago na tayo. Dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Earlier, former President Rodrigo Duterte accused Marcos Jr. of being a drug addict to which the latter responded by mentioning his predecessor's use of fentanyl. Davao City Mayor Sebastian Duterte also demanded the resignation of Marcos, calling him lazy and, and uncompassionate. Lahat po baliktad, saan ka nakakitang ang uncompassionate na Toloy-toloy mga kababayan sa pag-asikaso sa mga problema ng ating bansa. At yung kanyang kasangga na si Martin Romaldes, outright mga kababayan na ah, nagbigay ah, ng ayuda doon sa mga nasalanta ng ah, baha. 16 na pala po yung ah, patay. Doon sa Dabao Region. Oh, sino ngayon ang walang ah, ano? Walang ah, pagkaawa sa ating mga mamamayan, sa mga mahihirap, automatic po yung DSWD, yung sekretary ng DSWD, ah, pati yung tingog party list, ah, automatic na nagpadala po ng milyon-milyong tulong doon po. Milyon-milyong halaga. Ngayon po, magagababayan yung ating Speaker of the House. Oh. Padala ka agad ng tulong. Ah. Ngayon po, magagababayan, sabi ng Speaker. This is Anya to reassure and let our kababayans in the Dabao region know that the government of President Ferdinand Marcos Jr is here and it is doing its best to alleviate their condition aid will continue to flow in your areas as you are as you all recover from the adverse effects of the floods we cannot be sidetracked side by political issues that distract us from our primary objectives. We need to ensure that work will continue and public service will reach the people, especially during these difficult times. Adala kaagad ng tolong, mga kababayan, yung uh, ating uh, gubiero, yung ating speaker, yung DSWD 150 million worth ng uh, mga ayuda, pati yung tingog partilis, pati yung mga uh, pribadong fundo po. ng speaker. Yung tanong, kumusta naman si Inday at yung pamilya Duterte? Busy anya, Mr. Maravillas, sa pagkikipag-awa. <laughs> Pati po si Super Ate, inaway ni Baste, pero anya, Mr. Marabillas nagkausap na daw sila ni Super Ate, okay na daw, at ayaw na magkwento. <laughs> nakita po ninyo. Si Martin, uh, asikaso ka agad, oh. Tabang dabaw. One Congress, One Philippines. PBBM, Martin Romualdez, 19 Congress, leader ng Kongreso. Yan po ang leader na totoo. Uh, ah, totoong nagsiservisyo, hindi yung namimirwisyo. Kaya dito po tayo sa panawagan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Magbago na kayo. Stop crab mentality. Kaya sabi ng ating Pangulo doon sa launching ng ating uh, bagong Pilipinas. Bawal ang tamad at makupad sa... Bawal ang tamad at makupad. Ayan o, yung vlog ng ating pag-ulong Bumbong Marcos uh, kahapon. Ano pa daw? Mahalaan. Services must be fast. Dapat mabilis ang serbisyo. Projects must be completed on time dapat uh, taposin agad 'yung mga proyekto sa tamang oras Jones must be met per schedule in whatever government office red tape must be replaced with a red carpet yung red tape nya sa mga opisina ng gobyerno na dati'ng gagawin uh, ng mga ng mga nakaraan dapat palitan ng red carpet na pagseserbisyo sa ating mga mamamayan ang sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti. Ang sungit ninyo, dyan sa dabaw. <laughs> Ang susungit ninyo, palitan ninyo ng ngiti. Eh, Punong-puno ng, ano, ng hatred yung puso nitong matandang to mga kababayan. You see? Magbago na kayo. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat Bawal yung mga hindi tapat at mga nangungulimbat sa bagong bawal Pilipinas. Ang bawal ang waldas. So bawal na niya Mr. Marabilias yung lumunok na... <laughs> Para niya, Mr. Marabilias, uh, patama doon sa lumunok ng 125 million in 11 days? Ay hindi pa ba obvious? Kaya nga po tinanggal. Alangan man yung pagtanggal ng confidential funds, walang approval sa ating Pangulong Bungbong Marcos. Gagawin ba yon ni Martin Romualdez? <laughs> Pinsyang buo. Yun na nag-trigger po eh. Kahit yung mga kaalyado po ni Inday dati na support, ang nagbigay po ng confidential fund sa vice presidente, yung ating Pangulo mismo, na sa kaso na nga sa Supreme Court, kini-question ng <laughs> <laughs> mga kalaban, you see? Oh. At nang uh, uh, madiskobre, 11 niya, yeah? 11, mil 11 million, million, Uh, per day, 125 uh, million inobos in 11 days. Sino man po ang presidente ang hindi aaksyon? O di ba? Bawal ang waldas, sabi ng ating pangulo. Ano pa daw? Bawal ang mga pangapi. Bawal ang mga pang, ang mga pang Talaga niyang tinungtungan ng tinungtungan. <laughs> <laughs> inarmalize na niya. Rinapido na. <laughs> Bawal daw yung mampangapi. At naghahari-harian. At naghahari-harian yung mga bully. <laughs> di ba? Kaya po, yung ating Pangulong Bongbong Marcos, Toro de Am Forces, nagpadala na ng mga sundalo doon sa Dabao region. Baka niya, Uh, mapasok ng uh, mga enemies, ma-infiltrate ng mga enemies. Bawal yung bully. Uh, Unang-una yung sponsor na bully. <laughs> Alam na ninyo, yung neighbor nating bansa, mga kababayan. You are servants of the people. You are servants, Anya, of the people. Not their lords. Hindi, mga Panginoon. Ah, naintindihan na ninyo? Huwag nating pahirapan ng taong bayan. Huwag ninyong pahirapan ang taong bayan. Eh, dati na tayong uh, naghirap. Ito na yung uh, panahon. na para tayo magka, magkaisa kaya po kahit yung mga mga dating official po ni Digong hindi sumama sa kanyang proposal na windangin yung Pilipinas mismong si Anyo mismong si Galvez you see kahit na po si Super Ate kinontra si Digong tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno wag pakuyakoy tapos na po ang panahon ng pakuyakoy <laughs> Ayan man lang po, mga kababayan, ang bagong Pilipinas. Ako po, ang bagong Pilipino. Inyong vlogger, uh, <laughs> si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.